Okay So aalisin na natin yung tubig dyan, yung drum. Oo. Deng. Ate na yung drum. Kala ko yung bumili dyan ng Pwede ng model. Dapat pala bago ako kinakabit. Dapat na may naliligo. Pinipidyo ko tapos May naliligo, di ba? Wow. Wow, thank you. pag gusto mong tipid sa tubig, yan lang, maliit. Kailangan adjust ng konti. Walang tagas po ha. Ayun yung walang tagas. Wala. Wala 10 years tagas. naman ang warranty sa'yo. Walang tagas. Diba? Kasi pa ba pag in-open mo? Pag sinara ko dito, ayan. Kailangan isara yung yan para Kahit hindi na po, Yan. kahit hindi nasara to, dito na tapos ako. isasara mo lang siya lahat. Tapos open mo lang Hindi, kung yun. hindi po kakabitin sa baba, Kaya nga. nasa na mo yun. Hindi pwedeng hindi siya Hindi, nasara. Pwede, pwede. Ah? Pwede naman. Pwede siya kasi dito po yan naka ano. Ay, bukas yan. Pero pag... Kahit bukas to, Oh. nadali pa rin yan. Meron pa rin siya. Pero Yan. alone yun, yung... Yan dito kahit di mo patay, para ano, double ano lang to eh. Oo. Kung gusto mo patayin dyan, wala kang dali dito. Pero pwedeng dito na lang. Okay. Pag ganyan sa ibabaw, Patay. patay. Pag ginano mo sa gilid, Hindi, pinatay mo sa ano eh. pinatay ko pala sa ilalim, sorry. Oo. Buksan mo nila sa ilalim. Baka mamaya. Yan. Pag ganun pababa ang pihit, yung maliit. Pagpataas ang pihit. Pagpataas ang pihit, yung malaki. Ang off sa gitna. Ayan. Yes, good. Very Success. good. 10 years warranty. 10 years warranty. Kita mo nga konti yung ano, Alin? yung... Kasi kamay lang ginamit mo eh. May kit na. Alin, amay. Yan. Yung alin, baka naman over na. Nangyari na. Yan, no? Kaya nga, ipitan ko habang para may ginawa naman Hawakan ako. mo daw. Pakilang ko. Sige. Takunan mo daw. Kukulang kita. Oo. Habang siya may ginagawa Ayan. ano daw nangyari. Totoo po to ha. Totoo pala. Oo, usado eh. Ano lang. Hindi ganun-ganun. Kasi ginaganon-ganon yun eh. Okay. Salamat. Thank you. Salamat sa tiwala. Siyempre. Pag wala, hindi ka naman na siguro kukunin, no? Ikaw naman. Ito nga gusto ko Thank you very palitan much. Inyo sa mga gusto magpagawa o magpakabit ng mga any kind of light, message nyo lang po ako, Marlon Quiros Tagala. PM lang po kayo. Kaya po ang mga sari-saring ilaw. Yan. Kung gusto mo magpagawa, huwag po kayo mahiya. Nandito lang po ako sa 713. Thank you for watching. God bless.